Mga kababayan, sa interview ni Boy Abunda kay Lenny Robredo noong nakaraang mga araw ay tinanong siya kung bakit hindi dapat iboto si Bongbong Marcos at agad niya itong sinagot ng walang kagatol-gatol na sinungaling daw kasi si Bongbong Marcos. Well, big word, sinungaling. Alamin natin kung sino nga ba ang sinungaling. Pero bago tayo magpatuloy ay pakitiyak lang na nakafollow at nakasubscribe na kayo sa ating page at nakapag-share na din ang ating mga videos. Sa ating pagpapatuloy ay nais ko sanang ipromote ang isang maliit na restaurant na nagsiserve na napakasarap ngunit murang pizza at milkshakes. Ito ay ang CK's Place. Located ito sa 128 Old Samson Road, Balintawak, Quezon City. Please visit their page and send your orders sa kanilang mobile number 0935-255-7081. Well, sino nga ba ang totoong sinungaling? Dahil talagang desidido si Lenny sa kanyang paratang kay BBM na sinungaling daw ito. Sa pagsasaliksik natin sa mga bagay-bagay tungkol kay Lenny Robredo ay nabasa natin ang opinion column ni Bobby Tiglaw ng The Manila Times. Narito ang kanyang opinion at talaga namang detalyado ang paglalarawan kung paano ang ginawang pagsisinungaling ni Lenny Robredo. Ito ay mababasa natin sa The Manila Times. May pamagat na Lenny, Loony, Lying, or Lazy. Ito po ay sulat ng batikang manunulat na si Bobby Tiglaw noong December 8, 2021. Basahin natin para sa kabatiran ng lahat. Basahin mo para malaman na hindi lang bastos ang bibig ko sa kamahalang Vice Presidente Maria Leonor Guerona Robredo. Mayroon akong material na black and white upang bigyang katwiran ang tanong na yon. Ang biography section ng official website ng Office of the Vice President OVP.gov.ph ay nagsasabing kabilang sa mga batas na ipinasa niya ay ang Philippine National Railways Charter Extension, Republic Act 1063, Sangguniang Kabataan Reform Act ng 2015, Republic Act 107421 at anim na iba pang mga batas. Iyan ay plain loony. Hindi maaaring magpasa ng batas si Robredo o sino mang miyembro ng House of Representatives o sino mang senador. Karamihan sa mga miyembro ng Kamara ang nagpasa. Pagkatapos ng ikatlong presentation, tinatawag na pagbabasa ng isang panukalang batas na pagkatapos ay ipinadala sa Senado na nagsasagawa ng katulad na proseso. Kung ipapasa ng dalawang kamara ang panukalang batas, ito ay magiging batas ng Pangulo ng Pilipinas na maaaring mag-veto dito. Sa ganitong diwa lamang ang Pangulo ang maaaring mag-claim na magpasa ng batas. Ngunit ito ay mga bagay sa high school pero mukhang hindi alam o naiintindihan ni Robredo. Tiyak na nalinlang si Lenny kung sa tingin niya ay naipasa niya ang walong batas na iyon. Upang bigyan siya ng benepisyo ng pagdududa, ipagpalagay ko na ang ibig niyang sabihin ay ang pagpasa ng batas ay nangangahulugan ng pagiging pangunahing may akda ng mga panukalang batas na iyon sa unang pagbasa. Sa katunayan, tingnan ang mga talambuhay ng mga senador sa opisyal na website ng Kamara na iyon at mababasa mo. Limbawa, si Senator Panfilo Lacson na nagyayabang na siya ang principal sponsor at isa sa mga may akda ng mga batas na ipinasa at ipinadala sa Senado. Sa section para sa mga miyembro ng kapulungan ng kinatawan, inililista nila ang mga panukalang batas na pangunahin nilang inakda o kapwa may akda. Kahit si House Speaker Lord Alan Velasco ay hindi nag-claim sa kanyang section na siya ay nagpasa ng anumang batas. Si Lenny ay nagsisinungaling sa pamamagitan ng kanyang mga ngipin kung gagamitin natin ang interpretasyong ito. Kabilang sa walong batas na sinasabi niyang naipasa, siya ang pangunahing may akda sa isang Huhum Bill noong 2015 o huling bahagi ng termino ni Pangulong Aquino III. Nang malamang ay nakiusap siya sa mga pinuno ng Kamara na bigyan siya ng panukalang batas para maging punong may akda upang maangkin niya ang kahit isang accomplishment. Ang panukalang batas na ito kung saan siya ang pangunahing may akda ay ang Republic Act 10708 na magarbong pinamagatang Tax Incentives Management and Transparency Act. Isa lamang itong sistema upang paganahin ang Departamento ng Pananalapi na masubaybayan, suriin ang epekto sa ekonomiya ng mga insentibo sa buwis. Marami pa nga ang nagtataka kung kailangan pa nga ba ang bill na iyon.
Siyempre, si Lenny ay isang co-author sa pito sa iba pang mga panukalang batas na sinasabi niyang naipasa. Ngunit isa lang siya sa dose-dosenang mga co-author ng mga bill na ito. Walang ibig sabihin ang co-author ng isang panukalang batas sa House of Representatives. Alinman sa isang kongresista ang humiling sa may akda na isama siya o ang kanyang pangalan sa panukalang batas bilang isang pabor upang maangkin na siya o siya ay gumawa ng ilang trabaho sa Kongreso. Ang isang kasamang may akda sa karamihan ng mga oras ay hindi kahit na nakakatulong sa paggawa o pagtatanggol ng panukalang batas sa mga pagdinig. Ngunit isang katiyakan lamang sa punong may akda na iboboto niya ito. Siyempre, maari nating isipin na si Lenny ang may pinakamarangal na pagpapahalaga tulad ng ginagawa ng kanyang mga taga-suporta na ipinakita sa pamamagitan ng isang pagpipinta na ipinost ng isang pink lawan sa Facebook na naglalarawan sa kanya kasama si Jesucristo sa kanyang tabi na humarap sa isang kapulungan ng mga mananampalataya. Ipinapalagay namin na hindi niya isinulat ang seksyong iyon sa kanyang trabaho sa 16 na kongreso o hindi niya ito nirepaso, kaya wala siyang pananagutan para dito. Ito ay nagpapakita ng pagiging tamad dahil hindi man lang niya chinek ang kanyang biography na nakasulat sa website ng Office of the Vice President at hindi man lang sumagi sa isip niya na sa pagtakbo bilang presidente, ang buong buhay niya ay isa sa ilalim sa pinakamaliit na pagsusuri ng mga botante at syempre ng mga osyosong manunulat na tulad ko. Paano kung naging presidente siya at hilingin sa kanya ng kanyang executive secretary na pumirma na lang sa isang proclamation na naglalagay sa buong Pilipinas sa ilalim ng martial law at tamad na tamad siyang basahin ito? Come on, I think siya na mismo ang sumulat ng talambuhay na iyon, lalo na tungkol sa trabaho niya sa Congress. Gusto niyang lokohin ang mga tao na siya mismo ang may pananagutan sa 8 mahalagang batas ng Pilipinas. Ang pagluloko sa mga tao sa katunayan ay isang tampok ng kanyang propaganda sa kampanya. Sa isang ad na naipost sa Facebook, ipinakita niya kasama ang kanyang mga anak na babae na may caption na ang isa ay may diploma sa Harvard University. Ang pangalawa ay may biomolecular science degree mula sa New York University. Habang ang pangatlo ay isang doktor ng medisina na ipinagkaloob ng Ateneo School of Medicine. Caption ay mababasang ganito: Doctor of Laws, Doctor of Humanities, Doctor of Public Administration. Iyan ay mapanlinlang, ito ay isang kasinungalingan. Iyan ay mga parangal, mga titulong parangal na ibinibigay ng mga institusyong pang-edukasyon, hindi tunay na mga degree ng doktor na ibinigay bilang isang paraan para parangalan ng isang tao na itinuturing ng universidad na karapat-dapat para sa ilang karangalan. Mas madalas kaysa hindi, ang mga ito ay binibigay dahil sa malaking pinansyal na donasyon mula sa awardee. Kaya naman hindi ilan sa mga tycoon ang may ganitong mga titulo o bilang pabor na hinihingi sa universidad ng ilang malaking donor o politiko. Siyempre, may mga pagkakataon kung saan ang ilang personalidad ay binibigyan ng honorary degree para sa ilang kamangha-manghang tagumpay. Ang boxing champion na si Manny Pacquiao ay binigyan noong 2009 ng honorary doctorate of humanities ng Southwestern University of Cebu. Pac-Man deserves that award sa tingin ko, hindi si Robredo. Binigyan siya ng parangal ng Doctor of Humanities ng University ng St. Anthony sa Camarines Sur at ng Doctor of Laws ng Universidad ng Cordilleras pareho noong 2017 nang siya ay vice-presidente na. Paano siya mabibigyan ng titulong Doctor of Laws na iyon kung ang kanyang ama ay isang huwes? Hindi niya nagawa ang kanyang unang pagsusulit sa bar. Ang pangalawang Red University sa bansa pagkatapos ng UP, binigyan siya ng Polytechnic University of the Philippines ng parangal na Doctor in Public Administration noong 2015. Tandaan na noong March 2017 sa isang video message sa isang kaganapan sa United Nations, nagsinungaling siya. Tinitingnan natin ngayon ang ilang napakasamang istatistika mula noong July na nakaraang taon, higit sa 7,000 katawang napatay sa mga summary execution. Iyon ay isang kahiyahiyang hindi mapapatawad na kasinungalingan. Ang vice-presidente ng Pilipinas ay nagsisinungaling sa mundo na ang kanyang sariling pamahalaan sa loob lamang ng ilang buwan ay nakapatay ng 7,000 na katao.
Noong panahong iyon, inulat ng pulisya na 2,555 lamang ang napatay sa digmaan laban sa droga. Ang 7,000 na bilang ay unang ipinakalat ng Rappler, isa pang walang kahihiyang tagapagpakalat ng kasinungalingan. Binaluktot ng website na iyon ang ulat ng pulisya na ang kabuuang bilang ng mga napatay sa anumang dahilan o uri ng mga insidente maging ang karahasan sa tahanan. Mula July 1, 2016 hanggang January 2017 ay 7,080. Makalipas ang 4 na taon, noong September 2021, inulat ng Philippine Enforcement Agency na hiwalay sa Philippine National Police ang bilang ng mga namatay sa digmaan laban sa 6,191. Mas mababa pa rin sa 7,000 ni Robredo. Hindi ba kasalanan ang pagsisinungaling isang mortal kung ito ay sadyang ikinakalat? Wala bang regulasyon ng COMELEC na maaaring bigyang kahulugan na kung ang isang kandidato ay nagtaksil sa bansa na ginawa ni Lenny sa pamamagitan ng pagpapakalat ng kanyang mga kasinungalingan tungkol sa bansa sa mundo, siya ay hindi kwalipikado na maghangad para sa pinakamataas na posisyon ng ating bansa? Dahil sa kanyang pagkahilig sa mga kasinungalingan, ang pinakamahusay na moniker para kay Robredo na humiram sa isang matalas na politiko ng USI, si Lion Lenny. Mga kababayan, matapos na ipaliwanag sa atin ng batikang manunulat at kolumnista na si Bobby Tiglaw kung sino talaga ang totoong sinungaling, ay kayo ang maghusga. Minsan talaga yung mga bait-baitan, sila pala yung mga demonyong pag-ugali, sabi nga ni Juliana Pariskova. Bait-baitan, dadalhin tayo niyan sa langit-langitan. Kahit sa Bible ay nakasulat yan, ang mga lobong maninila na nakadami tupa, banal-banalan, pero demonyo pala ang kalooban. Mag-ingat sa mga nagmamalinis at nagmamapuri.